Hello everyone! Sa Cris ulit ito! At mag-upload na naman po ako ng video. At ngayon po isi-share ko po sa inyo ang experience ko using a charger na nakukonsider ko po na charger ng mga na-stroke. Halika! Samahan mo ako ha! Katulad nga po ng dati, bago ko po simulan ang presentation ko, kung isa po kayo sa napadaan sa channel ko at nagustuhan nyo naman na hindi lalaman nito, mag-subscribe na po kayo. Pindutin nyo na din po yung notification bell icon para sa tuwing mag-upload ako ng video, tuwing Miyerkules sa Linggo manonotify kayo, mabibigyan pa kayo ng kopya. Para po sa hindi nakakalam, ang ina-upload ko pa yung mga bagay-bagay, mga sitwasyon, mga pangyayari na nakaka-apekto sa pagiging survivor ko. At yun din po mga nababasa ko sa internet tungkol po sa sakit nito. Yung link nilalagay ko pa sa description box para mabasa nyo din ang nabasa ko. Anyway, doon na po tayo. Yun nga po, ang aking isitya ngayon experience ko sa paggamit ng UGreen na charger. Ang charger po na may kukonsider ko na charger ng mga na-stroke. Pero bago po na, gusto ko munang malaman nyo ang presyo ng charger nito. Ang regular price po nito $1,099. Pero nabili ko lang po siya ng $399. Ito pa charger lang. Wala pa po itong kable. Kaya bumili din po ako ng kable sa UGreen na kapatid niya. Ang presyo po dito, ang regular price $139, pero nabili ko lang po ng $75. In-order ko po ito ng Biyernes, 22, at tumating ng Wednesday, the next week, 25. Ito po tayo Teka. Ito po yung charger. Tingnan nyo po may Yan po ang charger. UGreen na PD fast charger 20 watts. Maliit lang po ito. At ito po yung kable. Teka. Yan. Tingnan nyo po. Ito po yung kable. Ang laban lang ng package na thank you card na parang susunod at saka yung pinakakable. Teka, lalabas ko yung kable ha. Mga kaibigan, ito po ang laban ng kable, yung package ng kable. Isang thank you card na nagsisilbi na rin parang butsusur at saka ito pong kable. USB Type-C to USB Type-C. Ito po ang kable nito ginagarantihan niya ang stable charging at saka data transmission. Ang in-order ko po 0.5 meters lang, maliit lang. Kasi maliit lang naman yung patukan ko Yan po yung charger. Kung makikita nyo UGreen,
Maliit lang po ito. Maliit nga lang po yung tiniro. Maliit lang. Tapos, yung saksakan niya po type C na. Kaya, hindi po sa USB-A na nakikita natin usually malaki ang dulo. Ito po maliit ang dulo, type C nga po Kaya, ang ikakabit na kabit nyo type C to either lightning para sa iPhone o kaya naman type C para sa Android. Ito po ang channel po na ito sumusuporta sa Qualcomm 3.0 at 4.0 with touch. At saka ginagarantiyan po dito na may protection siya sa over voltage, over current, over temperature, at short circuit protection. Naglagay po ko ng link sa baba para makita nyo yung pinaka pagbubukas o teardown itong charger na ito. Pero sa mga nakalipas sa araw ko po, sa paggamit nito mula noong 25 na-detect po ng cellphone ko ang kanyang fast charging. Ito nga po pinapangako na matuling charging power. At saka, di kayo problema, sobrang current o baka ma-short circuit siya. At saka hindi siya umiinit. Naramdaman ko pa, nakasaksak po ito. Hindi po uminit. Anyway, alam nyo, mga kaibigan, gusto ko lang po i-share ito. Kasi po, itong charging na ito pakadamdam ko tama-tama sa mga stroke survivor. Bukod sa balita po siya, hindi pa tayo nag-alala. Ito, maganda po ito. Mababawasan po ang pag-isip nyo tungkol sa mga cellphone nyo kung gumagamit po kayo. Maganda po sa klase at guaranteed po siya. Ang market po nito bukod sa Europe, America, Asia, all over the world. At saka makakasiguro po kayo. Dito po sa atin, magagaling siya ng Kabuyaw, Laguna. Sana po magustuhan nyo at kung sakasali pong na bibili kayo, nabili ko po ito sa Shopee na mayroong voucher at saka free shipping. Pero tandaan nyo po, bibili lang po kayo sa official store para makasiguro kayo na hindi peke. O, paano po? Ang dito na po Maraming salamat po. Bye-bye! Bye-bye! Baway na po. Bye-bye!